Ako-mute ka na sa lida. Hi to my 3 million viewers in the house, guys. Thank you so much. Uy, thank you so much for watching. Ayan, medyo madilim siya, guys, kay ano ba tawag dito? Makulimlim, guys, kay parang uulan. Uulan talaga, guys. Hindi lang parang, ayan. Ba't dili ata ako dito? Dili, dili po na. 3 million viewers. Hello, hello. Sana na. Ayan. Ayan, guys. Thank you so much. Naambot siya buling ang kamera di ay. Ang nasa sulod. Ang nasa sulod. Wala, kulitog dyan ang mata. Tanaw? Tanaw ka dito. Sa aking community chat. Kumusta ho? Sana, didaman ako Nakatansaw ko at maglaro ilad. Yung maglaro. Sure sa mawala. Yeah, much to my ayan, hilo-hilo. Concrete ko. Create. Ay, padoon nila dito man. Hindi pa dito. Kaya aglam mo. Wala man na ako. Ang mo. Naghanggap ang kudri. Hello to my 2 million viewers in the house, guys. Wala dyan tamsak mo na. Wala. Oh, pag kita na ko diri, walang tamsak. Anya. Where's atin? I-refresh ko lang. I-ana din, balik ka. I-move settings. Oh, wala na. Hindi, na iswogon. Hindi na. Awag ka ni ba? Kani, oh, settings. Wala ganyan na reklamo. Simple. Di ako ba? Ano dito siya, no? 30 sa kanalos ba ang hanap mo? Ano ba yun? Basta mo siya nag-live. Makuan, dahil nga na, di ay? Oo, ano ba, nag-live. Mukha ka pa.
Hello to my 3 million viewers in the house, guys. Nangarapag ako. Nangarapag ako. Guys, malakaw na isa. Nangarapag isa kasi sila. Diha. May, kaingat na sa Di mo. yan ay din. Wala di thumbs up mo. Anong ganap po mo? Ay, mangugmo lang ko diregi ah. Makuan pa dahil manang maka-hotspot pag daghan ang 120. Papa din lang natin i-insert sa tuwan. Ah, Di wifi na to din. Kani mag-BG. Pwede man ko. Okay, dili ko mag-live. Pero di mag-BG. Duha man dili ang mag-BG ka. Chrome ug ang mail pa. Mozilla Firefox. dahil ikon sa ba? Di, manggo dapat diya ang kuan wifi. I-try ko nun ako. Kuha sa ang wifi ko din ako na na. Uy, nagala asta ATM. Nagamit ng ATM na. Kaya wala din sa loob. Wala man sulod. Sudlan ganing ta na ako. ATM. Bulan-bulan. Wala na. Yeah. Hindi na siya paharap. I-mute sa ko. Hindi.
Thank you so much for coming into my live streaming. Ayan po. Lang. Yung kapatid ko lang po yung mag-video sa'yo, sir. Yung kapatid ko po, si Hazel po, siya po yung mag-video po sa'yo. Kasi LS po ako, sir. Kaya hindi po ako nag-LS kahapon. Ito, naglalagay din ako sa LS ko sa sobrang busy sa'yo. O nga po eh. Ayan, thank you so much, sir. Neil Johnny Ponciano. Ayan, thank you so much. Hello to my 5 million guys. Thank you so much sa pag-ng live streaming. Ayan, mega shout out to all. Ay, magpunta sa inyo, sir. Kaya nag-LS po ako. Ayan, but loading talaga ako, guys. Hello to my 4 million viewers in the house, guys. Thank you so much for coming into my live stream. Mo din kapiling. Tas kapiling. Ayan. And thank you so much sa mga naka-BG dyan kay Hu. Hindi naman. Hindi naman bro. Bubuk na bito ko. Ako na hero. Hello to my 4 million viewers in the house, guys. Thank you so much for coming, guys. Hello po to my 4 million viewers in the house, guys. Thank you so much for coming into my live streaming, guys. Itambay ko to. Ayun, thank you so much po, sir. Ninja ni Punchano na. Nanood din po ako sa LS mo, sir. Kasi yung kapatid ko lang nga, cellphone lang po niya. Sabi ko, nanood din ako sa yung LS. Dito kasi yung kapatid ko, sir. Ayun. Thank you so much, sir. Ninja ni Punchano. Salamat po sa yung tatambay dyan kay host. Maraming salamat po.
Thank you so much po sa pagpunta sa aking live. Di ba nagkumpla? Hindi pala ako makikita. Okay, just lang. Parang nasa heaven ako guys. Grabe naman. Pinag-upload. Nag-ano kasi dito sa amin guys. Yung bang, ang tawag dito. Yung kuan, manang ba? Ang tawag mo kuan? Fog ba? Kasi kayo sa fog. Amin. Nag-ulan ba dyan? Oy! Fog, oy. Sino makapagsabi ng anong Tagalog ng fog? Tawag dito. Hindi man umaambon. Kaya umambon. Nagtalisik yun. Gagi kang kapat natin. Nag-ampon daw dito. Ano na ako ha? Ano na ko? 28 minutes na ako nag-alpa. Nag-LL. Abutin ko to ng 1 hour ha. Ayan. Ayun parang manang. Nakita ko na si San Pedro's buing. Hello to my 6 million viewers in the house guys. Magpalaro si host guys. Madam Sonia gakusan kasi po dito sa amin may gakusan ng jacket. Dito po ito ng jacket. Ayan ka na po madam. Ayan loading po talaga ako madam. Natitid na po ako dito. Ayan, bakit ba ako nag-loading? Ayan madam. Ayan madam. Para padikitan ka po ng nakay-host. Ayan. Ayan, maraming salamat po, Madam Sonia. Sana ganun shoutout. Ay, hindi po po tayo magkadikit, Madam. Pwede mo akong dikitan, Madam Sonia Gatusan. Balikan kita umaya, Madam Sonia Gatusan. And mag-iwan ka lang po ng tamang bakas. Antay ng 15 mil kakasok. Sige po, Madam. Sige po, Madam. Sige, mat po sa iyong pa 15 minutes po sa akin, Madam. Ayan, maraming salamat po. Parang hindi ako magkikita dyan, Madam, kasi nga po, di na ako nagbaka sa... Sige, Madam, sunyag ako sa... Sige po. Ayan, balikan po kitang may pagkatapos ng LS ko, Madam, na. Thank you so much po. Tiga saan ka po, Madam? Meron kasing kakusan dito sa amin. So, sige po, Madam. Sige po, Madam. Walang problema po yan, Madam. Sunya. Ilocano, tatay ko. Ganun po ba, Madam? Hindi, meron din kasi dito sa amin kakusan Aprilio. Hindi ko po din alam kung tiga saan sila. Pero dito sila sa barangay ko lang po. Ayan, thank you so much to my 5 million viewers in the guys. Maraming salamat po sa pagpunta ng aking LS guys. Ayan, thank you so much. Ilista kita, Madam. Kasi wala akong bullpen. Ayan, hello to my 4 million viewers in the house, guys. Thank you so much for coming into my live stream, guys. Ayan, hello to my 4 million viewers in the house. Mega shout out. Ayan, nagre-reconnecting ako. Hello. Ayan, thank you so much. Hello to my 6 million viewers in the house.
Ayan, maraming salamat po sa pagpunta sa aking live stream, guys. Salamat din po sa mga nagpatamsak kay host. Ayan. 7 million viewers in the house, guys. Mega shout out to my 7 million viewers. Hello po sa inyo. Ayan. Hello, madam. Inday Kiki. Kayo, tamsak ng tikisok. Yung kapatid ko, wangsak kasi natawa siya sa Inday Kiki. Ayan po. Thank you so much, madam. Mega shout out, madam Inday Kiki. Ayan. Kasi malabo lang yung ano ko dito. Kasi po, ano dito eh, maulan dito host dyan. Ganon din po. Ganon din po, madam. Yung kapatid ko natawa pa. Ay, thank you so much, Madam Sonia Gakusan. Ayan guys, sa mga hindi pa dikit kay Madam Sonia Gakusan, kay Madam Inday Kikik, ayan po. Si Sir Ponciano, Nartita, pwede niyo po silang puntahan guys. Malakas pa naman. Dito naman po, ano pa lang. Di ba ko pwede? Ikaw man. Ayan, hi everyone. Sabi ni Madam Inday Kikik. Ayan po. Ayan. Loading talaga ako, madam. Uy, pag release talaga, loading talaga, madam. Ano ko ba kung bakit? Loading talaga ako, madam. Ang signal dyan. Opo, pag umuulan po. Ayan. Opo, naglulukop talaga yung signal dito, madam. Oy, pag umuulan, grabe. Hina din ang signal. Ayaw makisabay. Salamat po sa iyong pagpunta sa aking grupo. Ayan, thank you so much. Loading po talaga ako po niilis, madam. Ano ko ba kung bakit? Lagi nila ako loading. Data lang po kasi yung gamit ko, madam. Data lang po yung gamit. Loading pa. Naku. Mahirap talaga signal sa atin host pag load lang pa. Hindi na nga ako makakonect, madam. Kasi napakahina talaga ng wifi. Ayan. Ayan. Thank you so much. To my 5 million viewers in the house, guys. Mega shout out sa lahat po. Maraming salamat sa million viewers in the house, guys. Hello po sa inyo lahat, guys. Makikita kasi nga po, malabo yung camera ko. Ayan, hi po at hindi kitik, sabi ni Hazel Cabanlet. Ayan, mega shoutout po sa inyo dyan, guys. Mega shoutout po. Ayan, mega shoutout sa walo kong nanonood dyan, guys. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live stream. Ayan, 6 million viewers now, guys. Mega shout out sa lahat po. Salamat po sa pagpunta sa aking sana naman. Ayan, thank you so much, Madam Sonia Gakusan, sa iyong pabiji-biji kay host. Ayan guys, pwede kayo magbaba na yung bahay, guys. Ayan, pupuntahan niyo si Madam Inday Kikik po. Nagbaba po siya ng kanyang link. Ayan, pwede niyo pong puntahan si Madam Inday Kikik. Ayan, si Madam Sonia Gakusan, pwede ka pong magbaba ng yung bahay dyan, Madam, para mapuntahan ka po ng mga hindi nyo pa po get. Ako usa isampay ako nilabhan ho. Sige madam. Sige madam, hindi walay problema na. Yes, 12 p.m. Hindi ako nakapanina na ano ba tawag dito? Hindi ko na-open, madam, kasi po nag-charge po ako, tapos ngayon nag-inis ako. Ayun, ay may shoutout sa lahat po. Ayan, 6 million viewers now. Sa mga hindi ko pa dikit, baki ni Main. Baka naman, pwede nyo kung ayan. Hindi ko alam na ako. Ayan, 7 million viewers. Thank you. Mega shout out to my 7 million viewers in the house, guys. Pasensya talaga, guys. Hindi ako makita, no? Cover lang tayo, guys. Cover. Ayan, hello to my 9 million viewers. Mega shout out to my 9 million viewers in the house. Ayan, guys. Pwede kayong mag-comment dyan para mabigyan kayo ng jacket. Tapos, magdikitan kayo sa isa't isa. Pwede kayo magbaba ninyong bahay dyan, guys.
Ayan, thank you so much sa pagpunta sa aking live streaming. Kahit sabog si host, kahit hindi ako malabo lang si host. Ayan guys, maraming salamat. Ayan, dagdagan kayo ng banana ng aking kapatid guys. Kasi yung kapatid ko sumusuporta din sa aking mga LS guys. Ayan, sinong gustong mag-ano dyan guys? Mag-viewers in the house. May shout out. Thank you so much for coming to my live streaming. 7 million viewers. Thank you so much guys for dropping by into my live streaming guys. Ayan, dagdagan kayo ng kapatid ko guys. Dikit ka na ni Madam Inday Kikik mo na. Ayan, dikitan mo si Madam Inday Kikik. Ayan guys, sa mga nagpunta sa aking live streaming guys, puntahan kayo ng kapatid ko guys. So, bali, dalawa na yung pupunta sa inyo. Isa sa kapatid ko, tapos isa sa akin guys. So, okay ba yon? Okay ba yun? Ayan guys, puntahan mo si Madam Inday Kikik. Pati si Madam Sunya Gusan. Ayan. Ayan, thank you so much yung mga nagpunta sa aking live stream guys. Magsabi lang kayo dyan guys kasi intro. Guys, ayan guys, sinong gustong magpalikit dyan? Meron kayong dalawa, bigyan kayo ng kapatid ko ng isa, tapos isa sa akin, so dalawa. So bananas will be added to. Hello to my 5 million viewers. May nag-shout out. Pasensya, hindi malabo lang talaga yung ilis ko kasi pasensya talaga. Kita nyo naman no, parang hindi na yun na ako nakikita. Kita nyo naman no, pero parang hindi nyo ako nakikita. Ano ba yun? Diba? Thank you so much. 6 million viewers in the house, guys. Thank you, mag-shoutout sa lahat dyan. Ayan, maglablaban kayo sa isa't isa, guys. Maglablaban kayo sa isa't isa. Mahina signal ko, guys. Uy. Mahina lang talaga signal ko, guys. Paano ba yan? Data lang ako, guys. Data lang yung host mo, guys. Ayan, hilo-hilo sa inyo dyan. Sinong magpadagdag ng banana dyan, guys? Ayaw nyo ng banana? Ayan, gusto nyo ng banana? Kung ayaw nyo ng banana? Ayan, 6 million viewers. Thank you so much for coming into my live stream, guys. Ayan, guys. Ano isa-suggest nyo na ano, guys? Yung content ba? Andito yung kapatid ko, guys. Kaya mag-shoot na naman kami na ipi-premiere namin. So, mag-premiere na naman ako, guys. Diba? Mag-ano pa ako? Mag-edit. Ayan, guys. Sino magpadagdag ng banana dyan, guys? Just comment down below. Again, guys. Ano bang pwede niya? Ano na? I-challenge ba? Challenge ba? Yung mga content ba? Ano bang mga content na hindi ko pa nagawa, no? Ayan. Thank you so much to my 5 million views in the house. Maraming salamat sa pagpunta sa ating live streaming, guys. Ayan, thank you so much, Madam Sunya Gakusan. Diyan po mo. Si Madam Sutig ko ngayon, Madam. Labas na din ako. Ayan, thank you so much, Madam Sunya Gakusan. Salamat na talaga. Maraming salamat po sa pagpunta sa ating live stream, Madam. Maraming salamat po. Bigyan ko niya. Wala ka. Loading ka. Ayan, hello to my 5 million viewers now, guys. Thank you so much for coming to my live streaming. Ayan, 6 million viewers. Jakitan ko. Ayan. Ayan, gaklikan ko na yung siya pinapaan.
Ba't ayaw? Ayan. Ayan. Thank you so much, guys. Thanks my 5 million viewers na andyan po. Nag-shoutout po sa lahat. Hmm. Thank you so much, guys. Loading si host. So, makasupport mo dyan, guys. So, naghuman na na. Ba't pa siya naghuman? Nabunot pa ka na? Nya? Nya, pwede ra? Hour yung ipisa ko. Ayan, thank you so much, Sir Cristiano Narquita. Nag-shout. Ayan, guys, naglagasan to. Hello, Plastics Official. Plastics Official. Hello po sa iyo. Ayan, jakitan kita po. Jakitan po kita, Plastic Official. Ayan, pwede kang magbaba ng iyong bahay dyan po. Eh, parang hindi pa tayo magkakit. Hello po sa iyo. Ayan, thank you so much naman, Madam Inay Kiki. Naku, may lag mauga na ron, Madam. Nalain mang panahon, uy. Okay lang po yan, Madam. Ano ba? Patuloy yung sinampay. Para hindi, Tagalog, kulog. Matua, mabaho man, uy. Pag diba? Ayan, thank you so much, Sir Plastics Official. Binigyan na po kita ng jacket, sir. And pwede ka pong magbaba na yung bahay dyan. Ayan, Madam Inday Kikik, pinuntahan ka na po ng kapatid ko, Madam. Pinuntahan ka na po. Ayan, guys. Thank you so much to my 5 million viewers in the house. Maraming salamat po. Ayan, guys. Ilang person po. Thank you so much. Taga-asa ka, Madam Inday Kiki? Taga-asa ka, Madam? Hindi ako nakapunta sa sinin mo LS, Madam, kaya nag-LS ko niya karon ko kanina. Taga Batu Leyte ka, Madam. Abi ko taga Konsolasyon, Madam. Di pala. Ayan, meron kasi siyang pinapanood na LS, guys. So, dili sa ibang taong lugar tabok sa dagat. Oo nga, no, Madam. Oo nga, Madam, hindi kikik mo tabok siya og dagat. Sa unan, nag-apprentice ako ang partner diha man sa Batulitis siya magkuan. Sa Batulitis siya mo dunggo ilang barko ba. Pero buhol siya ato. Sa Ubay buhol siya, Madam. Ha? Mahal? Ah, ayan, nag-LS. Ito may gugo ato kay kuan sa Batulite. Yeah. Okay, sa Ubay Buhol di ay siya. Oh, Madam, nag-apprentice siya last year man. Oh, dili last year. Last year pa yun. Last year pa 2017. 2017. O 2017, Madam. Dito siya sa Ubay. Kami ni Apas mi. Pero wala. Oh, doon siya sa Batulite. Nakaano doon siya doon. Ang tawag dito. Yung meron ng supas. Akala niya yung supas is pan. Naku, talaga. Partner ko. So, ayan, thank you so much. Balik ko makasagulag kaayo. Vlog chud kay ko Madam Dregi. Saan na lang. Kung aba. Kaya ako mag-edit ko. Igludin. Dito ko.
Hinay, hindi na ba? Ba't mo pang galod? Galing madam? Sis, loading gihapon. Ay, sige, bago kang galod. Ayan, thank you so much, Madam Inday Kiki. Ayan, madam, di ba may LS na sinasabi mo sa akin, madam, yung 7:30 p.m. Yung partner ko po, yung gumagamit ng cellphone niya. Kasi, yung duty niya po is 8 to 5. So, pag 5, andito na po siya. Tapos, siya na po gumagamit ng cellphone. Okay. Magalit man siya sa akin. Uy, pagalit ng cellphone. Ano? Wala kasi akong cellphone mo. Kasi, ayan, thank you so much. Ayan, tapos na po yung kapatid ko sa iyo, Madam Inday Kikik. Pero wag niyo na pong balikan yun kasi nagsusupport lang po kayo yung kapatid ko. Sunya Gakusan? Wala mo siya nagbaba. Ayan, 6 million viewers in the house, guys. Mana dahil siya, guys? Okay na, host. Sige, sige po, madam. Salamat po. Salamat, madam. Inday Kikik. Ayan, nag-nag-ish. Natulog siya, madam. Ayan. Ayan, madam. Ayan, madam. Twin Melody. Ayan, jakitan kita, madam, para makababa ka na yung bahay po. Ayan, guys. Kaya nga po, mahina lang yung boses ko. Ako, pag nag-LS ako, nag-LS ako, gising sila na po na ang ingay. Naka-play pa kayo, host, at si Inday Kiki. Ayan, thank you so much. Thank you so much, madam. Twin Melody May. Ayan, puntahan ka din po mamaya ng kapatid ko, madam Twin Melody May. Yung kapatid, puntahan ka po ng kapatid ko. Ayan, vigil lang po, work na muna ako. Salamat. Ayan, thank you so much din sa iyo, madam Inday Kiki. Thank you so much, mami. Ayan, magbaba po kayo ng link dyan, guys, kasi papunta, guys, nagsusupport. Ayan, thank you so much, Madam Twin Melody May. Ayan, at Melody May, yung queen mo dito, hello sis. Ayan, sabi ni Madam Inday Kiki, at Melody May, yung queen mo dito, hello sis. Ayan. Ayan, Melody May, tamsa ko lihos, daan ko saglit po. Ayan, thank you so much, Madam Melody May. Ayan. Bigyan po kita ng iyong jacket, madam, para makapagbaba ka po ng bahay. Ayan, thank you so much. Thank you so much, madam. Melody May. Hello, Sisi Inday Kiki. Ayan. Hello, sis. Ayan, thank you so 9 million viewers. Thank you. Pero ito, still lang. Thank you so much, madam. Thank you so much, madam. Jane Melody May. Maraming salamat po talaga, madam. Ayan, nagsusupport si Kobe. Ayan, okay lang po, madam. Okay lang po. Maraming salamat po, madam Miludumi. Ayan, magbaba ka po ng link mo, madam, kasi puntahan ka po ng kapatid ko. Ayan, hello, Sir Ninja ni Poniano, Sir Ponciano Narita. Hello po sa iyo, sir. Ayan, magbaba po kayo ng link dyan, guys, para madakitan po kayo ng kapatid ko. Ayan, thank you so much, Madam Kim Miludumi, sa iyong pabiji-biji po sa akin, madam. Ha? Dikitan mo si Madam Melody May. Ano po yung Melody May man iyang kuan. Yung niya, yung account niya na May. Ayan, Madam Melody May, puntahan mo na lang. Tapos si ano, si sino po ba yun? Siya sa 15 minutes sa akin dito. Si Madam ayan, nagbaba na si Madam Melody May. Puntahan mo. Ayan, guys. Tapos, nadikit naman ka ni Sir Ponciano, nakita ni Madam Inday Kiki. Ayan, guys. Thank you so much to my 9 million viewers in the house, guys. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, sige, pasok na ko sa work habay na. Ayan, sige po. Sige po, Sir Ninja ni Ponciano. Ayan, Madam Melody Melima Rose. Ayan, bye po. God bless po. Ingat po, sir. Ayan. Thank you so much, guys. Thank you so much for coming into my live streaming.
Ayan, pasensya guys kung loading ako or ang tawag dito, yun bang hindi ako magkikita guys, no? Grabe talaga pag LS ko, hindi pala ako magkikita. Ayan, thank you so much. Thank you so much po sa lahat. Ayan. Napunta. Hello to my 4 million viewers in the house. Ayan, thank you so much. Ganun. Ayan, thank you so much to my 3 million viewers. Ang sana na, ito pa rin. Loading. Ayan, hello to my 5 million viewers in the house. Diba ang pa? It says, 46. Okay. Ikaw charge rin. Ha? Ayan, hello to my 5 million views in the house, guys. Mega shout out po sa lahat na andyan pa po. Ayan, mega shout out po sa lahat. Ayan, thank you so much, Madam Twin Melody May. Ayan, napuntahan ka na po ng kapatid ko na daw. Si Madam Melody May, di ba? Sige po, Madam. Sige po, Madam Twin Melody May. Sige po. Go ka lang po. Ayan po. Maraming salamat po sa pagpunta sa aking LS po, Madam. Ayan. Ayan, 6 million viewers in the house, guys. Mega shout out. Sa mga hindi pa po nakatamsa kay host, Becky Mimi. Hindi talaga ako nakatamsa, guys. Para. Ayan, 5 million viewers. Ayan. Hello to my 5 million viewers in the house, guys. Mega shout out. Manatutulog kasi yung mga bata dito, guys. Pasensya po sa akin. Ayan, 6 million viewers in the house, guys. Mega shout out. Oh, nabuto na. Maraming salamat po sa pagpunta sa aking live streaming, guys. 4 million viewers in the house. Ayan, late or sino ba mo dito? Late na eh. Kami magtinoon. Ayan guys, hello sa inyong dyan. Maglablaban kayo sa isa't isa dyan, guys. Tapos sa mga hindi ko pa dikit, guys, mag-iwan na kayo ng bakas para mabalikan ko, guys, no? Thank you so much. Kasi naka-unsad kung Kung lang pala na yan. na, Hmm. naka-unsad. Ayan, thank you so much, guys. Kay, dili man lagi siya makuon. Di pwede. Ayan, di pwede. Kita. Kita na. Eh, sige, magka-kuan. Reconnecting. Sabi nga na niya. Hindi magbalik. O, kana sa tinuod. Kani, dili na niya mga mga. 1, 2, 3. Ikuupat na ulit. Hello to my 4 million viewers, guys. Thank you so much for coming into my live streaming, guys. Wala nang ibang charger.
Ayan, mag-challenge kami guys. Panoorin niyo yung next premiere ko guys. Mag-challenge kami about niyog dahon challenge guys. Magsusot ako na niyog challenge guys. Niyog challenge. Dahon ng niyog challenge. Or dahon niyog challenge or dahon ng niyog challenge. Ayan guys, mag-challenge ako guys. So, sana naman panoorin niyo guys. Kalimbang niyo yung like 11 na nga. Pag mag-reconnecting talaga, abangan niyo yung premiere ko. 42, 45. Di ba 80 plus yan? Yan nagising yung anak ko si guys, nasa duyan. So, kailangan siya duyanin. Wala, hindi ako nakababa na naman. Masulis na. Anak ko. Ay, niya. So, wala, di ko sa din yung buhat ganina. Bunta, wala ka kalabaan na. Pagbuot ng kaon, ako may diba? Hindi ako sa bukang. Sipon po. Ako naglalaban, nagbuot ko siya sa akin. Mauga din na, magkaulan naman. Ayan guys, thank you so Kung much. limited. Oh, nya di tadi na pwede kung dili ito ne. Dili ka kunik na dira. Boy, na gano'n. Haon man na nato ron. Ayan yung lollipop ko guys, kanina pa to ha. Hindi pa naubos. Hello to my 6 million viewers in the house guys. May mag-shout out po. Ayan guys, pwede kayo magbaba ng mga bahay dyan guys. Salamat po sa mga nakabidyo dyan guys. Salamat sa salamat sa ayan, salamat po. Ngayon, maabot na siya 120 para 2 hours. Di ba 120 minutes is equivalent to 2 hours? Pag hindi ko maluba. Kasi tulog ko yung guys. 6. Kani man na mo ni siya ang ako ang kuan. Hello to my 5 million viewers. May gamit shout out po sa lahat. Kana mo na siyang akong yung bang branding, YouTube branding. And thank you so much, Madam Kim Melody Miss and for BGBG kay host, Madam. Maraming salamat po sa BGBG kay host, Madam. Ayan, kamusta pa? 71, 80, 90, 100, 100, 5.
Thank you so much, madam. Hindi kikik. Madam Chili kasi po, para ako na ano ba, ano, naghunghong, hinay kayong boses ko. Ano ko, ilan na, naging mo ko, hindi. And I thank you so much for a million years. Ayan, nag-ano kasi ako guys, nagkuha ako ng sinampay ko guys, kaya uulan na dito guys. Nagkuha ako ng ako sinampay. Smile, smile yung karte. Paano ka girl? Ay, ganun. Skin tipay, palikid ka na naman ba? Paano nang ibalik ko speaker? Nakita ko. Minutes guys. Ayan. Hi guys.
Antok ni kong examen pantay ba? Kuan. Sana ulos na gamit na. Sana ulos na gamit para sa Ano ulit? lang. May compliment na. Naputi ko na din ako sa lag pero ano. May compliment na. Lah, oh na, nagwa na lang. Sino isa? Ang sa Google ko. Awa ba na ano? 29 minutes ako. Ano ako ano? Iba ko na. Abi ko na kulang. Abi ko ganito ganito. Ano naman ko? Kasi challenge na ako. Na. Ako ina ko. Hindi ikaw kulang ka. Okay. Nya dili ka magpantay. Dili ka magpantay. Ayan guys, may kapan ko siya guys. Kapan ko siya. Ayun po kung ano ano ang pumikado. Ayan guys, saka na lang kami mag-challenge guys. Ano ba mo? Isang tindahan lang sa atin. Madami lang po din. Hindi, okay. Ano? Awa, 87 mang go dito. Thank you so much, Madam Melody, Madam Inday Kiki, Sir Benjamin Ponciano, ayan guys. Naagani, ang saan po, wak-wak ko. Nala. Kakap or kukok? Kukok di ay. Ano dapat kumana ng damo kita ko sa akin. Bika! Baka kasi walang Inday Kiki. Ayan. Di ba Madam Inday Kiki, yung asawa mo, yung kukok? Kukok ba? Yun yung merong kukok. Basta, wag na kukok. Kiyuki, yuki. Kiyuki, kiyuki. Kiyuki, yuki. Galing yun guys. Ayan. Meron ako sa ay, Ang speakers ko. ha? Kasi hindi ko nasa Ako daan. Ako sabi. Late mo. Sa ang kuwan ani wala ba ko kabalo asik na. Ayan, hello to my 3 million viewers in the house, guys. Nag-late pa ba? Nag-late na yung ano ko, guys. Isod kay ko, ano, i-clear sa inyo. Asan? Sa my Firefox. Ayan, hello po sa inyo dyan, guys. Pwede kayo mag-vlog na, medre. Stop. Ayan pa nga. Salam ko na. Ininchik mo ba gini ang ba? Hello, magnalan mo na. Ayun, hello to my 5 million viewers. Nagmaroon po dyan. Love-lovean lang po. Magdikitan po kayo sa isa't isa, guys. Yung hindi pa lang, para mapuntahan ko yung isa't isa, guys. Ayan. Loading. Ilan na ba yun? Very sa ko ano. Okay. Tumaas sa oras.
ang 30 minutes, di ba tumagulong ako? Wala pa sa oras. Usa ang pin. Ang tinanggan ka? Hindi ka. Usa ang pin. Ano yung gusto ko yung pin? Di ba? Ala, 61 ang. Plus 60. Plus 60 plus ako eh. Mataka naman ka. 120 minutes. Kasi ko ba yung 2 hours? Usa ka oras o kumuha ka ng Aw, abi ko. Sali mo. Abi ko ang mahuman niya is. Parang hindi dapat taka lang kagpindot ko. Bahala. may ano pindutan mo kay not alone. Hello. Sana hindi kayo magsawa mag-support sa akin, guys. Magpaputok kung buhok mo ng una. Kasi may akong dagway ano. Sana yun ko. Sana di ba takabal ng basa? Ex na lang. Ano din na? Again, guys, kung mapahirapan ka lang sa kalisod ka. So, meron pa akong 28 minutes, guys. Sana Support nandun na siya. Nagripunik. Maglap eh. Tre. Dali ako nagtingin ng Oh, oras. dito. Ay, nag-wish ko. I wish. Sabgay. Ano yung butang na diba? Kana. Relax na yung phone mo. Kana. Pero dili mo siya makita o naka-portrait ka. Dapat automatically. Theoretically. Sa automatically, guys. Ay na yan. Ayan, guys. Kasi yung kapatid ko, gusto niya ako, guys, na gawin daw ng nail challenge. Magawa kami ng video ba ng daw ng nail challenge. Tapos ako ng nail doon sa palako. Ayan, guys, bidugo kasi ako. Hindi ako maka-challenge. Kumakain. Kumakain ba nga? Kumakain ka na. Balik sa inyo ba? Pagkakas ka rin ko. Init kayo. Ako pa siya na abi. Ay, mga sincere di ako ba? Manay ka balik? Ako tapos. Asa akong bag na black? Bili kami ng puno, guys. Si Inko, di pa sa bisugo na ako siya. Bisugo siya na ako na wala na ako. Wala ang jeep lang diha. Wala na. Tigo, may mga kamanang. Oo, bakit na tigo? Ang tao siya, magdang ko siya. Kaya kung kabalo na siya naman nagtitigong hapit na sakto. Ay, nasa bahay ako lagi. Magsulig na siya kung ako kwarta magsulig. Hindi marunong mag-budget pa. Nakakainis pa ganun. Paghirap na yun sa dapat ng ano gawin. Mag-save. Nakikita mo na yun? Hindi sa akin mo. 1, 2, 3, 4. Dito ko na lang. Ha? Ito. 20? Kapitas at 3 na. Kaya wala ko pa na. Ayaw na isarado? Ha? Oo, alas 3 naman. Pag alas 4 na. Ayan guys, thank you so much sa inyong estudyant viewers. Meron akong bagong upload guys. May premiere ako kanina guys. Premiere ko kanina guys. Meron ako premiere kanina.
And thank you so much po to my family, viewers in the house. May gonna shout out sa ay, kapatid mo yun po. Ba't wala din? Kasi guys, ang ano ng labi ko, maitim talaga yung labi ko. Hindi man ko naninigarilyo guys, pero ewan ko ba, maitim yung labi ko. Bakit maitim yung labi ko guys? Ayan, ayan, hello to my 6 million viewers in the house guys. May gonna shout out. Thank you so much for coming into my live stream guys. Baba na yung bahay dyan guys. Pwede kayong magbaba na yung bahay dyan. Ayan, may gonna shout out sa aking 5 million viewers. Ayan, thank you so much. Thank you so much po sa mga nakabidyo-bidyoan kay viewers. Ayan, maraming salamat po. Ayan, 3 million viewers. Mag-shout out po sa inyo. Nag-re-reconnecting na naman ako. Thank you so much sa my 5 million, ay 4 million viewers. Thank you po. Salamat po sa pag-stay po sa aking live stream. Ayan guys. Okay po. Gising yung anak ko. Sumikaw. Nagpamangkin ko naman ito. Ayan guys. Parang nagising. So much. So much po sa inyo. Pangit naman ako. Ayan guys. Hmm. Thank you so much guys. Nagising kasi yung mga anak ko guys.
Increase, okay.
Thank you so much po to my 4 million viewers, guys. Pasensya, guys, kaya nagsibak ko ng kahoy, guys. Hello to my 5 million viewers. Nagsibak po ako ng kahoy, guys. Kasi po, gustong uminom ng kape ng kapatid ko. Ayun, wala akong kahoy. So, nagsibak ako ng kahoy, guys. Pasensya, guys. Ayan, thank you so much po sa iyong pagdalo sa aking live streaming, guys. No. Ano kikin? No. 2 hours, hindi mo na? Mm-mm. 2 hours na ako, guys. So, thank you so much sa mga nag-stay po dyan. Nag-init pa ako ng tubig, guys. Oy. Hi, Bi. Hi. Hi. Say hi. Hi, Bi. Hi. Ha? Kaupan. Uy. Ayan, nagkaupan. Ayan, guys. Hello. Hi, Bi. Hi. Tuglo. Ayan, guys. Ako mo nag-trapol. Dili. Makaw dito, Tik. Nadala 5 million viewers, guys. Pasensya, guys. Ayan, thank you so much sa inyong pa-BG dyan. BG dyan kay host, guys. Pasensya, nagsibak ako na. Ayan, hello to you, Madam Inday Kiki. Thank you so much po, Madam Inday Kiki. Thank you po sa inyong pa-BG dyan, Madam Inday Kiki. Ayan, thank you so much. Alas 4 na di ay? Dili sa iPod kay Porto. Ayan, thank you so much. Sakit sa akong pusong kay. Muna maglagot ko ba? Ini mag-video ko. Dapat kain ko matrabaho ba? Tapos ako yung mag-video og kahoy parting sakita akong pusong. Thank you so much, Madam Inday Kiki. Ha? Ayan. Thank you so much, Madam Inday Kiki. Thank you so much po. Nag-init pa kasi ako ng tubig. Mag-pilo yung kapatid ko. Ayan, guys. Saglit lang, Madam, ha? Ha?